Okay, so last time ang pinag-usapan natin is about sa free undamped vibration. Ibig sabihin ng free undamped vibration, patuloy lang siyang gumagalaw, kanan-kaliwa, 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 pero there is no external additional force that is continuous or cycling na nag-impact sa kanya. Halimbawa, meron tayong punching bag ulit, punching bag analogy tayo. So, to visualize yung free undamped vibration is halimbawa yung ating punching bag is nag-oscillate or nagpa-vibrate or nag-move left and right. Then, pag wala kang ginagawa, wala kang ina-apply na force, then ibig sabihin nun, assuming everything are ideal, so siya ay free undamped vibration. Although in reality, hinto rin siya dahil meron siyang internal damping na nangyayari. Pero, yun siya. Wala kang ina-apply na force externally. Ngayon, to visualize naman natin yung forced undamped vibration is imaginein ulit natin yung ating punching bag. So, may punching bag tayo, gumagalaw siya. Ngayon, for example, meron tayong external applied force. Halimbawa, yung punching bag ay sinusuntok natin frequently or merong frequency sa pagsapak natin. Let's say 1 punch per second. So, halimbawa, meron siyang oscillation na ganyan. So, nangyari, tapos sasapak ulit siya. Mamaya mabivisualize natin kung paano mangyayari yun. Ganun siya. So, gumagalaw siya. Tapos, parang bawat galaw niya, sinasapak mo. Parang ganun. Merong external additional force bukod pa dun sa kanyang inherent movement. So, ang gusto nating mangyari, katulad ng ginawa natin last meeting, is makita natin yung translation, yung future motion para ma-predict natin. After 2 seconds, nandito siya. After 3 seconds, nandito siya. Parang ganun. So, yun yung gusto nating malaman. At para makita natin yun, yung story behind, is kailangan nating ma-predict yung motion niya sa pamamagitan ng equation. So, last video natin is yung free undamped vibration. Ngayon naman ay ang forced undamped vibration. Okay? Let's start. Yan na. So, given ulit tayo ng equation ng vibration, which is mass times acceleration plus c times velocity plus k times displacement equals to 0. Yun yung free. Ngayon, instead of 0, wala kasi tayong nilalagay. So, ilalagay natin ay p. Meron kasi tayong external force na idinadagdag. Ngayon, since undamped yung ating consideration ng ating scenario is undamped, so C is assumed to be 0 sa scenario na to. So, kaya naging ganyan yung equation natin. Okay? Titila ako ng manok. So, next naman is if P is a periodic force, ibig sabihin nun, umuulit-ulit. Kaya nga sinasabi ko kanina, sinasapak natin siya one at a time. Paulit-ulit at equal force P. Halimbawa, sinasapak natin yung punching bag ng P sub 0 force with a frequency of sine omega p. Omega p is the frequency ng ating pagsapak. Ganyan. Okay? So, next, substitution na makikita natin, kunin ko lang yung pangsulat. So, ito is double derivatives nung x, di ba? So, kaya, naging ganyan siya. Ngayon, ito naman, isa-substitute natin dito. Okay? Ito siya. Okay? So, tanggalin natin. So, ito yan. Then, ito yan. Okay? Next, using differential operators, kung saan itong value na to ay gagawin nating, i-represent natin as D. Then, dividing both sides by m, sa ma-cancel out, ito magiging omega squared, tapos ito siya. Okay? Kalimutan ko lang ilagay. Ngayon, since this is a second degree linear differential equation pero non-homogeneous, bakit siya naging non-homogeneous? Kasi hindi na zero yung kabila. Ngayon, kung medyo
kung medyo naguguluhan pa kayo sa differential operator, siguro gawa ako ng panibagong video, separate video about doon, pero I cannot promise kasi outside na siya ng earthquake engineering. Pero halimbawa, familiar kayo doon. So to solve this differential operator or yung auxiliary equation is meron tayong x equals to xc plus xp. So xc is equals doon halimbawa is the solution of the linear differential equation na homogeneous. Pero ang tanong, paano yun yung value ng xp? Kasi ito yung na-solve natin last meeting eh. Okay? So yung tanong, ano yung value ng xp? So para ma-solve natin yung xp, iisip tayo ng equivalent equation na ito yung lalabas na sagot. So the harmonic force is similar to the solution of an auxiliary equation kung saan yung auxiliary equation ay may solution na ganito. Okay? So yung ganyan yung solution niya. So ibig sabihin nun, yung x na yon, ito yon. Ito yung nagre-represent ng xp. Yan siya. So ibig sabihin nun, ito yung full solution natin. Ang tanong, ano yung value ng c sub 1, c sub 2 at ng constant na a at saka b. Remember, c sub 1 and c sub 2 are arbitrary constant and a and b ay hindi, constant lang sila talaga, coefficient. So para ma-solve natin muna yung a at b, differentiating xp lang twice, makuha natin yan. Then substitution dun sa original equation kung saan yung x na to, kaso since wala nga, di natin kailangan. So parang ito siya, itong equation na to ilalagay natin dito. Tapos itong xp ilalagay natin dito. Okay? Kaya naging ganyan siya. Ito yung x double dot at ito yung x. Tapos ito yung p. Okay? Then rearranging, ang gagawin natin, ang ginawa natin dito, dinistribute ko yung m. So minultiply natin inward yung m. Tapos minultiply inward yung k. Ayan, yung k, minultiply inward. And then factoring out yung cosine. After nyo factoring out, so by substituting to the original equation, ito siya. Ito din na factor out natin. So ibig sabihin nun, p is equals dito. Pero since ito wala siyang kapartner, so 0 yan. Or in short, ak minus am square omega p is equals to 0 kasi wala siyang kapartner sa kabila. Then yung bk minus bwpo. So alam natin na kapag sinolve natin to, so a sub 0 is equals to 0 at makikita natin ito ulit na reprove natin na yung omega square is equals to k over m. Then bk minus bm square, so mas-solve natin ganito. The value of b is p sub 0, yung force na ina-apply natin externally, over k minus m of mm times square of omega p. Kasi okay? So ibalik natin to. So a will be substituted here, b will be substituted here. So magkakaroon tayo ng general equation na ganito. Okay? So actually itong c, ito yan. Pinitan ko lang. Now, ang tanong, ano yung value ng a at saka di b? Pinitan ko lang, dapat c sub 1 yan, tsaka c sub 2. So, ito si c sub 1, paano ko siya na-solve? Assuming na t is equal to 0, so ano yung location niya at t sub 0? So, x is equals to x sub 0. So, substituting, so ito magiging 1, ito magiging 0, ito magiging 0. So, ito yung magiging sub 0, so ito siya. Now, if t is equal to 0 at the beginning of your observation, the velocity is the initial velocity. So, substituting ulit, ito magiging 0, ito magiging 1, ito magiging 1. Then, ito 0, 0, 1, so ito may e1. Then, x sub 0 is this value. Then, substituting, or delete natin, erase natin to, yan. Okay, so makukuha natin yung value ng b. Now, a, pasok natin dito, or c sub 1, then b, lagay natin dito. So, meron tayong general equation na ito. Ngayon, kung medyo naguluhan kayo sa derivation, dinerive lang naman natin kasi ang importante sa atin itong equation na to.
So kung medyo naguluhan kayo, basta yan na lang. Okay? 'Di ba? So yan yung ating forced undamped vibration. So para ma-imagine natin anong ibig sabihin niyan. Kasi kaya natin ginagawa ng equation para ma-trace out natin yung movement ng object kapag nagva-vibrate. So parang ganyan. Okay? So paki-memorize tong equation na to ha. So yun siya. So para mas magkaroon tayo ng imagination, so gumagamit ako ng GeoGebra, no, kung tatanong nyo. So tignan natin. So ito siya. Okay? So halimbawa, pagalawin natin. Yan. So halimbawa meron tayong object, no? So object natin is nagva-vibrate up and down, up and down. Okay? Napapansin nyo, halimbawa, at habang umuusad yung oras, so yan ay movement, bumababa siya na bumababa. Mapapansin nyo ba? Bumababa siya na bumababa. Kasi merong frequent force na nagkukos sa kanya na umakyat ulit. Okay? So, para mas ma-imagine natin yun, tignan natin ito yung equation na na-derive natin kanina. Yan siya. Okay? So, yun yung equation na na-derive natin kanina. Ayusin natin to. Okay? So, lagyan natin yan. Okay. So, ano ba? Huwag natin lagay yan. Okay. So, yan yung movement ng object kapag merong frequent vibration. Ngayon, halimbawa, ito yung P sub 0, ito yung applied force. Halimbawa, P sub 0 is 0. So, yan siya. Okay? Ibig sabihin nun, wala kang applied force. Kumbaga sa punching bag, mananahimik lang siya ng pagkanon. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin is halimbawa, nagkaroon ng applied force. So, from P sub 0, lagyan natin ng value. So, mapapansin nyo, gumagalaw yung ating graph. So, ganyan siya nang gaganap. Okay? Ngayon, pag nagiging massive yung object, let's say itong mass, pinabibigat natin. So, lumalawak yung period niya. Mas tumatagal siyang tumalbog. Pero the less the mass, mas matalbog. Okay? Para ma-imagine yung kanyang nagigitsura. Ganyan siya. Yan. Diba? So, mas matalbog siya kapag less yung mass. Kapag greater the mass, mas less yung talbog niya. Okay? Pero, grabe yung force niya kasi massive eh. Ngayon, sa stiffness naman, pag less stiff, grabe yung movement niya. The stiffer, the less movement. Okay? Yan niya siya. Ngayon, babagoyin naman natin yung frequency, yung gaano kakadalas, let's say, sa punching bag sa mapa. Naging ganyan yung tsura niya. Zoom out natin para makita nyo. Ito pa lang. Lalaroan lang natin. Ganyan nangyayari pag may force vibration. Okay? So, litan pa natin. Oops, pag walang mass, syempre walang movement. Sabit din siya. Yan. So, pwedeng maging ganyan yung itsura ng vibration. Depende. So, tanggalin natin yung graph. So, parang kumbaga, ang naging behavior niya is tumatalbog-talbog siya, tapos biglang sasapakin ulit, tapos tatalbog-talbog ulit siya, tapos mawawala, tapos tatalbog-talbog ulit siya, tapos mawawala. So, parang ganun yung movement. So, parang nagiging kahawig niya na yung actual reality natin. So, ganyan natin i-graph. Ganyan yung graph niya. Okay? Parang ganyan. Okay? So, I hope na-imagine natin yon. Ganyan yung purpose kung bakit natin hinahanap yung equation ng motion. Equation ng motion. Parang projectile motion lang yan eh. But instead of a parabolic trajectory,
ang trajectory na tinitignan natin ngayon is yung harmonic trajectory, yung up and down, yung vibration. Kasi ang greatest concern natin sa earthquake engineering is yung vibration ng structures. And we cannot comprehend the concept behind ng vibration kung hindi tayo magsisimula dito. So, review ulit yung mga concept behind. So, dalawa na yung equation natin, free vibration undamped at forced vibration undamped. So, I hope na gets nyo. Kung may question kayo regarding doon, so you can post your discussion sa ating canvas. Okay? So, kung wala na kayong tanong, see you